Magandang araw! Kabisado niyo na ba ang mga iba't ibang bahagi ng iyong katawan? Ang video na ito ay para sa mga hindi pa marunong magbasa. Huwag mag-alala, ito ay madaling masundan. Kailangan lang ng 3 M. Ito ay ang mga sumusunod. Makinig mabuti. Pangalawa, mag-practice, magbasa araw-araw. At ang pangatlo, magbasa pa ng iba pang babasahin. Bago ang lahat, shout-out muna tayo sa magiting na principal ng Dadalakitan Elementary School na si Ronald Wilson Bermudez. Isang karangalan ang mapabilang ang IVFC sa pagpapaunlad ng mga kahusayan ng mga batang taga-Dadalakitan. Mabuhay kayong mga guro ng Dadalakitan Elementary School. Umpisahan na natin. Eto kids, ang gagawin natin. Ako muna ang unang magbabasa, tapos kayo ang susunod. Dapat malakas at maliwanag ang iyong pagbibigkas ng bawat salita. Halimbawa, ang. Pagkatapos ko, kayo naman ang magbabasa ayon sa aking pagbibigkas. Try nga natin. Ang. Isa pa ulit. Ang. Tara na, subukan na natin. Ka. Kayo naman. Ulitin natin. Ta. Kayo naman. Ulitin natin. One. Kayo naman. Ulitin natin. Katawan. Kayo naman. Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang larawang ito? Ma. Kayo naman. Ulitin natin. Ta. Kayo naman. Ulitin natin. Mata. Kayo naman. Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang larawang ito? Si. Kayo naman. Ulitin natin. Ko. Kayo naman. Ulitin natin. Siko. Kayo naman. Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang larawang ito? Ba. Kayo naman.
Ulitin natin. La. La. Kayo naman? Ulitin natin. He. He. Kayo naman? Ulitin natin. Bo. Bo. Kayo naman? Ulitin natin. Balahibo. Balahibo. Kayo naman? Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang larawang ito? Pis. Pis. Kayo naman? Ulitin natin. Ngi. Ngi. Kayo naman? Ulitin natin. Pisngi. Pisngi. Kayo naman? Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang tinuturo sa larawang ito? Pu. Pu. Kayo naman? Ulitin natin. Wet. Wet. Kayo naman? Ulitin natin. Puwet. Puwet. Kayo naman? Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang tinuturo sa larawang ito? Ba. Ba. Kayo naman? Ulitin natin. Li. Li. Kayo naman? Ulitin natin. Cat. Cat. Kayo naman? Ulitin natin. Balikat. Balikat. Kayo naman? Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang tinutukoy sa larawang ito? I. I. Kayo naman? Ulitin natin. Long.
long. Kayo naman? Ulitin natin. Ilong. Ilong. Kayo naman? Ulitin natin. Anong bahagi ng iyong katawan ang tinutukoy sa larawang ito? Ta. Ta. Kayo naman? Ulitin natin. I. I. Kayo naman? Ulitin natin. Nga. Nga. Kayo naman? Ulitin natin. Tainga. Tainga. Kayo naman? Ulitin natin. Ako po si Karen Jason Gordula, lola po ni Zack Harvey Gordula ng Los Baños, Laguna. Sa murang edad pa lang na 3 taon ay nakitaan na namin si Zack ng kakaibang interes sa pagbabasa at pagbibilang. Simula grade 1 ay nakasali na siya sa iba't ibang kompetisyon sa matematika. Naranasan na din niya makipagkompetensya sa ibang bansa tulad ng Singapore at Vietnam, na sa kabutihang palad, umuwi po siya na may dalang medalya at tropeyo. Sa panahon pong ito ng pandemic, si Zack po ay patuloy ding sumasali sa mga kompetisyon sa pamamagitan ng online. Ang first term ay 20 pages. Ang last term ay 80 pages. So 20 plus May training po siyang sinasalihan. Ang IBFC na hanggang ngayon ay patuloy pong nagtuturo ng iba't ibang teknik sa matematika po ng libre. Opo, libre po. Sa panahon ngayon, wala na po atang katulad ng IBFC na matiyagang nagtuturo ng walang bayan. Kaya salamat po kay Sir Edward Agdepa, ang mentor ng mga kids ng IBFC, sa paglinang ng kanilang kaalaman sa panahon ng pandemya. Patuloy pa po silang tumatanggap ng mga estudyante na willing pong matuto ng walang bayad. Salamat po ng marami, Sir Edward. Salamat, IBFC. Mabuhay po kayo. Magandang araw po. Ako po si Zack Harvey Gordula, 10 years old from Los Baños, Laguna. At the age of 6, nakapag-compete na po ako sa first international competition ko po sa Singapore at nasundan pa po ng labang ko sa Vietnam. Hindi naman po ako nabigo. Sa aking pakikipagsapalaran sa ibang bansa, ako po ay nanalo ng 2 bronze at 1 gintong medalya po sa Singapore at 2 gold at 1 trophy bilang first runner-up sa Vietnam. Ngayon pong panahon ng pandemic, patuloy pa din po ako sumasali sa mga paligsahan sa pamamagitan ng online. Marami na din po akong nasalihang iba pang bansa tulad ng Bulgaria, Hong Kong, Taiwan, India, at dito po sa Pilipinas. Sa tulong po ng Panginoong Diyos, lahat po ay aking napagtagumpayan na ipanalo. Malaki po ang aking pasasalamat at ng aking mga magulang kay Sir Edward sa bumubuo po ng IBFC sa malaking tulong na ibinigay po nila sa akin. Sa mga bata pong may angking galing, ngunit walang kakaya magbayad sa mga tutorial, andito po ang IBFC.
Handa pong linangin ang iyong natatagong kaalaman ng libre po, walang bayad. Salamat po, Sir Edward. Thank you, Sir Edward, for your dedication, patience, and time for mentoring Elijah and all the IVFC kids. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Rizalin S. Magadya. Lubos na nagpapasalamat sa I Volunteer for Filipino Children IVFC. Now, let's call the other winners. Sandre Joseph Gaan of Valencia City, Bukidnon, bronze medal. Philip Sid Onigo of Los Baños, Laguna, bronze medal. John Lemuel Zapuanta of Caloocan, silver medal. Kathleen Stevan of La Paz, Tarlac, silver medal. Ethan Way Blanco of Capas, Tarlac, silver medal. Ray Matthew Democrito of Lipa, Batangas, silver medal. Another silver goes to Tommy Stephen Sarmiento of Los Baños. Laura J. Andrade of Lipa, Batangas, gold medal. Another gold for Elijah James Sumat of Capas, Tarlac. Gold for Lindsay Magadya. The last but not the least, the top one in junior category, Zach Harvey Gordula. IVFC kids, congratulations! Ipagpatuloy ang nasimulan at huwag hihinto habang walang ginto. For parents who are interested with our program, kindly search on our FB page called IVFC Info Page. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Join po kayo! At sa mga gurong gusto maging partner ng IVFC, makipag-ugnayan po lamang sa aming organisasyon o kaya sa akin. Ang iyong lingkod, Edward Agdepa.